here at the souvenir store. Ang ganda ng wine holder. Then shirts. I like this. So, andito kami sa Surfer's Paradise. Sobrang busy, daming tao, tsaka daming establishments. Parang Bonday. So, we're now in Surfer's Paradise Beach. Hindi ko alam ko ba't naglalapitan itong mga ibon na to sa akin. Wala mo namang pagkain. Lumayo kayo, please. Gosh. So, andito kami ngayon sa Surfer's Paradise. Si Andrew pumuntang Woolies kasi nakalimutan niya yung ano namin, sunscreen. Sobrang init. Ayan, yun yung paligid. Ganda, no? Tapos, ang pinaka-iconic dito sa Surfer's Paradise, parang beach tapos puro buildings yung paligid. So, yeah. Stay kami dito ng siguro mga 1 hour. Tapos, lilipat kami ng Burleigh Heads na beach. Beach hopping. And this is our, I think, day 3 of Gold Coast, so yeah. I'm not sure if makikita nyo sa video, pero sobrang haba ng Surfer's Paradise na beach. So we're going for a walk here in Burleigh Beach. Mahaba ng mga beach dito. So that's where we're going. Walang tao. Well, ang dami kasing space. Pero maraming turista. Lahat ng tao dito may surfboard. This is our last day in Coolangatta. You always do that whenever I pan the camera. So we're just looking for a cafe for our final breakfast here. Andrew and I were just talking about that all the cafes here open at 6 a.m. and people go out really early. So it's just 7:30 and they're already out. So it's Easter Monday and people are doing like this meditation class. And a lot of people are going for walks, bike, surfing. Yeah, beautiful day. So for our last brekkie, I've got a mocha and a loaded croissant with bacon, I think, tomato and cheese. And Andrew's having a plain one with butter and jam. This is our view. Nice. Last hour with this view. Ito ang aming room, balcony view. So, flight na namin ng siguro 5 p.m. from here to Sydney. Ang checkout sa hotel ay 10 a.m. So, mag-i-impake na kami. Tapos, iiwan lang namin yung mga gamit sa reception. Tapos, mag-iikot-ikot hanggang mga 3 siguro. Yung una naka-carry on baggage lang kami. Pero, binigyan kasi kami ng friend ni Andrew ng mga local na alak. Nag-add ako ng check-in baggage. Meron kaming biniling A3 ba to? O A4 na picture siya ng Surfer's Paradise. Di ko alam kung lalagay ko siya sa maleta or dito sa parang gift bag para di malukot. So yeah, baka ilagay ko lang sa gift bag. So yeah, yan na yun. Yan na yung lahat ng gamit. Ito, i-check in to. Tapos yung mga maliliit na bags, carry on na lang. Yeah, bye Goldie. So we're now leaving the hotel and we'll have to use the stairs kasi sira yung lift nila. Yeah, out of service. So we'll have to say goodbye to this view
And it's so sunny now that we're leaving. Nagpapalipas oras lang kami dito sa Coolangatta Beach. On and off yung araw. So, yeah, medyo sunog na ako. Pero nagsasunscreen ako every 30 minutes para sure kasi yung araw dito sa Australia mas malala kaysa sa Pilipinas. Sa Pilipinas di ako nagsasunscreen. Kasi pagpapawisan ka lang, pero dito masusunog ka talaga. Andrew's trying to spell his name out on the sand. Effort. So we're at Kirra Beach. Malapit lang siya sa Coolangatta or Coolie. Hindi ako umaano sa tubig kasi yung tuhod ko nakakatakot pa, sir. Sobrang lambot ng sand dito. Kada papasok yung wave, parang lulubog agad yung paa mo. Kasi nakakatakot kasi nga di pa masyado magaling yung tuhod ko, diba? Ito, mabasa na naman yung shorts nito. Ayan, oh. The water's pretty clear. Yeah, it is. Or greenish. Kakatuwa yung bata. Hinihila siya ng tatay niya kasi sobrang liit niya. Mas quiet dito sa Kirra Beach kaysa sa Coolangatta. Nangingisda si Kuya. Di ko alam kung may mauhuli siya dito, pero uso yan dito. Maglalakad lang kami hanggang dulo ng beach, tapos pabalik sa gamit namin. Yun lang ang aming ganap so far. Ang dami nagsasurf dito kasi ang ganda ng waves. Hindi ko alam kung paano sila nakakalangoy sa lakas ng waves na to.